Gusto kong paniwalain sarili ko na mahal niya din ako. Pero alam kong andyan lang siya dahil kailangan niya ako. Yun na nga eh. So ano pang ginagawa mo? Anong ginagawa ko? Di andito pa rin ako. Dahil alam kong ayaw niyang iwan ko siya. Alam mo, nagsisisi akong kinausap kita ngayon. Total waste of time. Talk to me pag hindi ka natanga. Diyan ka na nga. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Arnie, thanks talaga na nirefer mo ko ah. Naku, ito na talaga yung isa sa mga biggest projects ko. Welcome, Paula. Para saan pa naging college friends tayo, di ba? Oo nga eh. Grabe, na-miss talaga kita. Sobrang busy mo kasi. Siyempre, nagpapakitang gilas rin ako dito sa work. Pero hindi talaga kita kinalimutan. The moment na narinig ko na kailangan ng ka-ex nilang cakes at cupcakes para sa isang event dito sa network, alam mo, ikaw talaga yung naisip ko eh. Kaya nga, thanks talaga ng sobra ha. Puti ka pa, no? Natuloy mo yung wish natin noon na magkanegosyo. Imagine, full-time employee ka na, negosyante ka pa. Ano ka ba? Ang ganda kaya ng work mo dito. Ang hirap din kaya mag-business kasabay ng full-time job ko. Noon nga, gusto ko nang sumuko sana sa pagbe-bake pero passion ko talaga eh. Pero tingnan mo naman, kahit doble pagod, bawing-bawi ka, di ba? Palago ng palago ang negosyo mo, Pao. Anyway, kumusta naman yung buhay may asawa? Kuya, nakadalawa ka ng anak. Ako, eto, single pa rin. Okay naman. Huwag na natin pag-usapan yon. At ikaw naman kasi, napaka-choosy mo eh. Baka tumandang dalaga ka niya na. Hindi naman sa choosy. Ayoko lang makipagrelasyon dahil lang sa naiinggit ako o masabi lang na may boyfriend ako. Baka naman kasi babae rin ang hanap mo, Arns. Sira, hindi no? Teka, Charlene, halika dito. Charlene, si Paula, classmate ko nung college. Siya rin ang nag-supply ng cakes and cupcakes for today's event. Paula, si Charlene, isa sa mga nag-perform na dancers kanina. Siya yung pinaka-close ko sa grupo nila. Hi, Charlene. Nice to meet you. Hi, Paula. Nice to meet you rin. Grabe, sarap ng mga binik mo ha. Salamat. Sobrang saya ko kasi nagustuhan nyo. Pahingi naman ako ng card mo. Pwede ba mag-place sa'yo ng orders? Kahit maliit na events, okay ba sa'yo? Birthday kasi ng tita ko sa Makalawa. Oo naman. Ito yung card ko. Kontakin mo lang ako dyan, ha? Oy, may referral fee yan, ha? Charot lang. Ito talaga si Arnie. Hayaan mo, Arns, pag sumikat na ng sobra-sobra itong bake shop ko, ititreat kita. Naku, sikat ka naman na. At kahit naman hindi ka sikat, talaga mahilig ka man libre. Kaya nga heto, kinakaibigan kita dahil doon. De, biro lang. Sira ka talaga. Pero seryoso, PM mo lang ako, Charlene, pag may orders, ha? Kahit anong design ang i-request mo, susubukan ko yung ma-achieve. Paula, thank you talaga ha. Sobrang ganda ng cake ng tita ko. Welcome. Hindi mo naman ako kailangang i-treat ng dinner para doon. Nabusog rin ako sa dami ng handa ng tita mo. Nako, hiyang-hiya nga ako sa'yo eh. Bakit kasi ayaw mong pabayaran yung cupcakes na kasama ng cake eh? Sobra mo pang pinaganda yung design. Ano ka ba? Cake lang naman yung ni-request mo. Kaya yun lang yung siningil ko. Natuwa lang ako sa design kaya ayun, nagawan ko tuloy ng extra cupcakes. Thanks nga pala dito sa dinner ha. Alam mo, mas masarap ako magluto sana eh. Kaysa dito sa kinain natin. Kaso ayaw mo namang ipagluto kita. Ano ka ba? Effort ka pa kasi. Sige, basta may utang akong dinner sa'yo ha. Ipagluluto kita some other time. Oo na nga, sige na. Para mahusgahan natin kung masarap nga.
Oo naman. I'm sure mahilig ka rin magluto. Pero basta, ako na bahala. Pambawi ko na yun sa ganda ng binake mo kay tita. Pero Charlene, thanks talaga. Saan naman? Kasi ang saya mong kasama eh. Alam mo yon, sobrang stress ako sa bahay kasi ang dami kong ginagawa. 2 anak ko naman, malalaki na, may sarili lang mundo. Alam mo yung stress out ako ng maraming taon dahil hindi naman biro ang married life. Pero heto, nakilala kita at parang nagkaroon ng bagong flavor sa buhay ko. Grabe naman yun. Bakit? Marami ka namang friends Marami din. Isa na si Arnie doon. Pero alam mo yon, when I meet up with my mom friends, puro problem sa work, at school. When I meet up with my single friends like si Arnie, puro work naman ang topic. Pero pag ikaw, basta ang saya, hindi ko ma-explain eh. So kung flavor nga ako, anong klaseng flavor naman ako? Well, hindi ko naman malalaman kasi hindi ko pa natitikman yung luto mo. Akala ko kung ano na eh. Wait, may tanong pala ako. Ano? Can I call you Bess? Bess? Iba pang mag-best friends lang yun? Oo, feeling ko magiging ganun tayo eh. Sige, sure. Basta ikaw. Thanks, Bess. Welcome, Bess. Oh, Paula! Arnie, late ka na naman, no? Kasi galing pa ako ng meeting. Tsaka carry lang yan. Kilala mo naman yung mga taga-station, di ba? Ang bongga ng cake ni Derek, Oo naman, talagang ginalingan ko, no? Mahusay nga. Grabe talaga yung mga creations mo. Salamat. Hayaan mo sa birthday mo, bibigyan kita ng free cake. Uy, suswag na. Business is business. Discount na lang. Sige ba? Nga pala, Arns, pwede kaya magpadala ng baked goodies sa mga artista dito? Para naman ma-post nila sa mga Instagram or Facebook sana. Sige. Ikaw pa ba? Ang lakas mo sa akin. Titimbrihan ko lang sila na meron ka nga i-offer. Tsaka baka pwede rin nating i-ex-deal yan, hindi lang sa mga events, kundi sa mga celebrities rin. Teka, may target ka bang endorser dito kung sakali? Charlene sana eh. Aba, may favorite ka na sa mga dancers, ha? Bakit si Charlene pa? Pwede namang isa sa mga actresses dito. Alam mo, gumawa ka ng proposal, tapos isend natin sa management. Wala naman. Kampante na kasi ako sa kanya eh. Tsaka alam kong kaya niyang i-endorse ng maayos yung mga products. Usually kasi as a group yung kuha sa kanila. O sige, ganito na lang ha. Let's discuss over coffee. Weekend, go ka? Sige, G ako. Teka, bakit wala pala si Charlene ngayon? May sakit daw eh. Pero tingin ko, may LQ lang sila ni Brent. Si Brent? Oo, boyfriend niya. Akala ko ba close na kayo? Hindi niya ba nakwento sa'yo? Hindi eh. Hindi ko rin naman siya inad sa FB kaya hindi ko rin alam. Hay nako, kahit i-add mo siya, hindi mo malalaman kasi iisipin mong single si Charlene. Siguro dahil nga dancer siya, mas magkakaroon siya ng maraming fans kung magmumukhang single siya sa Facebook page niya, di ba? Sa bagay. Pero wala akong idea na ganun pala. Teka, paano nga ba kayo naging close nun? Dun ba sa binake mo for her, tita? After that kasi, nag-dinner kami. Tinreat niya ako. Oh, ganun ba? Naku, baka naman todo tumawad sa'yo yun, ha? Sabihan mo lang ako. Hindi pwede yung ganon. Kahit close ko siya, hindi ako papayag na baratin ka niya. Hindi naman. Okay lang. Maganda nga yung dumadami na rin yung connections ko dito. Gusto ko pa. Kaso baka naman pag sikat na yung online bakery mo at nagka-physical store ka na, ikalimutan mo na ako. Oo, Arns, kakalimutan talaga kita. Yung tipong para makatikim ka ng red velvet crinkles, kailangan mong magpa-reserve muna. Ang yabang net. Joke lang. Teka, ano ba yan? Kausap mo ko pero nakatingin ka sa phone mo? Wala lang to. Ikaw baka naman tinetext mo si Charlene. Selos na ako. Anong serious ka dyan? Selos na ako. Kasi di ba ako lang yung BFF mo dito? Pero yan, wala nang inintroduce ko kayo sa isa't isa. Mas madalas pa kayo magka-text. Ay, selosa si Arnie. Ikaw lang naman talaga yung BFF ko dito. Si Bess at Wait, what? Bess? Oo, tawagan namin. Aba, teka. Ngayon may tawagan pa ha. Grabe. Gusto niya eh. Sige, di ako magtatampo. Basta yung red velvet ko ha. Magbabayad ako, wag ka mag-alala.
Umuwi ka, Paula. Okay lang ba? Sabi kasi ni Arns, may sakit ka daw eh. Oo, masama nga yung pakiramdam ko eh. Gusto sana kita ipag-bake kaso iniisip ko baka may trangkaso ka o kaya baka bawal ka sa matamis. Kaya eto, nagdala ko ng lugaw para sa'yo. Ang sweet mo naman, Bes. Thank you, ha? Welcome, Bes. Naku, pasensya na, magulo masyado yung unit. Di kasi ako nakapagligpit eh. Eto namang roommate ko, napakaburada din. Okay lang, Charlene. Naku, alagaan mo yung sarili mo ha. Namiss nga kita dun sa event kanini. Wala kasing makulit. Naku naman, ilang beses mo pa nga lang ako nakakasama na judge mo na makulit kagad ako. Grabe, hindi naman. Ang cute naman kaya ng pagkakakulit mo. Oo na, ewan ko ba? Sa ilang beses na nakita tayo, feeling ko I can be myself pagkasama kita. Alam mo yung pakiramdam na nahanap mo na yung soulmate mo, ganun. Masyado ka naman. Baka naman magkapatid tayo sa tunay na buhay. Wag naman sana, malulungkot ako kung sakali. Bakit? Basta, ayaw kita maging kapatid eh. Best kita, di ba? Oo. Grabe, ang clingy mo pala, no? Hindi naman ako ganito sa lahat. Grabe, ang lambot-lambot ng kamay mo, no? Partida, pagod ka pa sa pag-work niyan sa umaga at pagbibig sa gabi, ha? Siyempre, inaalagaan ko pa rin kasi yung kamay ko. Ikaw nga, ang lambot din ng kamay mo eh. Siguro lagi yung hinahawakan ng boyfriend mo. Yun na nga nakakaasar eh. Yung boyfriend ko kasi, snowman nata yun. Sobrang cold eh. Sa isang katulad mo, cold siya? Isang tulad ko na ano? Tulad mo na sobrang ganda. Sobrang sexy at sobrang bait. Wow, nakaka-flatter naman yan. Never pa sinabi sa akin yun ng boyfriend ko eh. Naku, kung ako sa'yo, hiwalayan mo na yun. Hindi ka niya pinapahalagahan eh. Huwag na nga natin pag-usapan yun. Okay lang ba mag-request? Sige, ano yun? Okay lang ba na pag magkasama tayo, wala tayong pag-uusapan about my love life, my family, at ganun rin sa'yo. Kung parang tayong dalawa lang sa mundo. Ha? Sige. Sige, walang problema. Thank you. I love you, Bes. I love you? Oo. Ayaw mo ba? I love you too, Bes. Arnie! Arnie, wait! Oh, Paula! Ba't parang iniwasan mo ko? Nga pala, nagbigay ako ng cake sa Studio B kanina. Sarap na sarap nga sila eh. Tapos... Okay, do what you have to do. Arns, may problema ba? Pao, tell me, do you still need me para sa promotion ng online bake shop mo? Oo naman. Definitely. Okay, so bakit ka basta nalang gumagawa ng aksyon without asking for my opinion? Sabi ko, mag-meet tayo over coffee, di ba? Wait. Arns, hindi ko gets. Bakit nag-endorse na si Charlene ng products mo? Nakapost sa IG at Facebook niya. Ha? Yung post niya, wala yun. Binigyan ko lang siya kasi sabi ko pag magaling na siya, magbe-bake ako for her. Pero sana sinabi mong wag muna. Kasi baka isipin ng group nila na sa kanya ka lang nag-focus. Look, Paula, I'm not trying to boss you around. Pero ikaw mismo itong laging humihingi ng opinion ko. At alam mo namang... Alam kung ano, na kung hindi dahil sa'yo, wala ako dito, ha? Hindi naman sa ganun, Pao. Nagulat lang ako kasi may usapan tayo eh. Tapos biglang nag-post itong si Charlene ng bake products from you. Ayoko lang ng conflict. Arnie, yung nasirang usapan lang ba yung pinag-uusapan natin o nagseselos ka dahil si Charlene na yung best ko? What? Ano bang pinagsasabi mo? Ayoko lang na nababypass ako. Alam ko wala naman tayong rules na naiset pero may matino tayong usapan dito, di You know, ba? Arnie, ayoko maging rude ha, pero gusto mo bang bumorsyento ka na lang para wala ka ng reklamo? Ano? Alam mo, Paula, I feel like I'm starting to regret na inintroduce kita kay Charlene. Oo, kaibigan ko rin siya. But what is up sa inyong dalawa? Bakit parang kayo lang nasa mundo ninyo at parang ako yung naging stranger dito? See? Eh di inamin mo nagsiselos ka nga. No! Walang problema sa akin. Ikaw ang may problema. Paula, you're acting like a girlfriend to Charlene. Para bang unti-unti niya binabago yung pagkatao mo? You know what? Sa palagay ko, hindi dapat kayo magkasama eh. Hindi healthy para sa inyo. Whatever, Arnie. Anyway, hayaan mo. Lahat ng business decisions ko concerning this network, aabisuhan kita. Ewan ko sa'yo, Paula.
Paula, sobra naman yata to. Hindi mo ba nagustuhan? Magagamit mo yan lalo pag rehearsals nyo. Ang ganda. Ang tagal ko nang gustong bumili nitong shoes na to eh. Napapansin ko kasi na lagi kang nagsasearch online eh. Kaya ayun, pasimple kong hiningi yung shoe size mo. O nga pala, eto pa oh. Teka, ano naman to? Birthday ko ba? Wala namang okasyon eh. Lagi mo kasing sinasabi sa akin na paborito mo ang brownies, di ba? Kaso sa sobrang busy mo at dami kong orders, naisip ko, never pa kitang nagawa ng special brownies. Ang sweet mo naman, Bes. Bes, siya nga pala, may plano kasi kaming surprise para kay Anika, yung isang dancer namin. Gawa mo naman ako ng cake ko, please. Sige, Bes. Para sa'yo, libre na. Yay, salamat, Bes ko. I love you. Charlene, okay lang kung konting distansya? Bes naman, parang nakasandal lang sa'yo eh. Thanks dito sa pamilk tea mo, ha? Kasi baka may makakita sa atin. Ano ka ba? Ano namang masama eh, pareho naman tayong babae. So, ganun pala. Anong ganun pala? Oh, wala. Ito naman, minsan na nga lang tayo sa isang linggo magkita, ganyan ka pa. Ang sungit mo. Charlene, ano pala to? We go out. We hang out sa inyo. Holding hands. We say I love you. Pero ano to? Bes naman. I love you nga, diba? Gaya nga ng lagi kong sinasabi. I'm just really happy na nakilala ko ang isang katulad mo. Yung soulmate ko, yung taong kayang gawin ng lahat for me. I love you rin, Charlene. I mean, I really, really love you. I love you nga rin, Bes. Ay, Bes, birthday pala ulit ni tita ha. Alam mo na. Oo nga eh. Kalain mo bilis ng panahon, no? Kaya nga eh, pero happy ako kasi ito, magkasama tayo. Pero nag-boyfriend ka pa rin. Tapos close na close ka sa mga dancer sa group nyo. Hala naman si Beso, nagsiselos, mapababae man o lalaki. Sa'yo lang ako, no ka ba? Labo mo talaga, Charlene. Pero kahit pa ganon, malinaw na malinaw, mahal kita. Ang sweet naman. Arnie, can we talk? About work ba ito? Arns, ang tagal na natin hindi nag-uusap. Paula, ngayon mo lang napansin? Ever since nagtalo tayo noon, never ka naman lumapit sa akin eh. Paano ako lalapit kung lagi kang namang umiiwas? Isa pa, pag andito ko, alam mo namang busy kami sa pag-set up at saka sa... At ano? Ano? Busy ka sa clingy mong best friend na si Charlene? Paula, anong nangyari? Kahit naiirita ako sa inyo, alam mo nakabantay pa rin ako sa'yo. Paula, utang na loob. Ginagamit ka lang niya. So please stop it. Alam ko! Alam mo naman pala eh. Then ano pang ginagawa mo? Ang hirap, Arnie. Hindi ko alam kung ano ako sa kanya eh. Hindi ko alam kung saan ako lulugar. Gusto kong paniwalain sarili ko na mahal niya din ako. Pero alam kong andyan lang siya dahil kailangan niya ako. Yun na nga eh. So ano pang ginagawa mo? Anong ginagawa ko? Di andito pa rin ako. Sa kabila ng lahat, andito pa rin ako. Dahil ayaw niya naman sabihin na iwanan ko siya eh. Dahil alam kong ayaw niyang iwan ko siya. Alam mo, nagsisisi akong kinausap kita ngayon. Total waste of time. Talk to me pag hindi ka natanga. Diyan ka na nga. Bes, di ba anniversary ng dance group nyo? Anong gusto mong gift? Ito naman, wag na, pero okay na sa akin yung iPhone. Ayaw pa kunyari, ikaw talaga? Baka kasi sabihin mo sa akin, lagi ako nagpapabili. Pero joke lang yung iPhone ha. Ikaw na bahala kahit ano. Sige, itotodo ko na yung gift ko sa'yo. Total, yun lang naman ang nasa-celebrate natin bukod sa birthday nating dalawa eh. Nagdadrama na naman yung best ko. Bakit ba ganyan ka magsalita? Di ba everyday celebration kahit magka-text lang tayo at minsan lang tayo magkita? Oo nga eh. Pero, kailan ba kita matatawag na
akin. Parang imposible naman. Married with 2 kids ka, di ba? Ako naman, kahit single ako ngayon, eventually magkaka-BF din ako. Willing ka bang i-give up ang lahat para sa akin? No, Paula. Sorry, pero alam mo naman na sa una pa lang yung sitwasyon natin, di ba? Best friends lang tayo, di ba? Oo nga, best friends tayo, pero di ba mahal natin yung isa't isa? O ako lang yung nagmamahal? Paula, ayoko nga ng mga ganyang tanong. Let's not complicate our lives. You have your own family. Ako naman may sarili akong buhay. Pero pag magkasama tayo, tayong dalawa lang sa mundo natin. Hindi pa ba sapat yun? Sapat na sa akin nakasama ka. Ayun naman pala eh. Saka umpisa pa lang, ikaw naman yung nagsabi na wala tayong label, di ba? Kasi magiging sobrang komplikado ang lahat. Bes naman, pag-aawayan ba natin talaga to? Sorry, nali ka nga dito. Ayoko. Bili mo ako ng ice cream. Ito naman, ice cream lang pala eh. Gusto mo gawan pa kita ng ice cream cake? Sige. I love you, Bes. I love you too, Charlene. Grabe, Bes, no? Ibang level yung ginawa mong cake today, ha? Kaya siguro sobrang bilis rin ang pagsikat ng online bake shop mo, eh. Sadyang meron kasi akong lucky charm. At itago natin siya sa pangalang Charlie. Nako, bolera ka talaga. Charlene, right? Hi, I'm Aaron. Kami yung event organizer. Hi, Aaron. Yes, ako si Charlene. Siya naman yung friend ko, si Paula. Yeah, Miss Paula, right? Ikaw yung genius na nag-bake ng cake for tonight's event, right? Yes. Hi, Aaron. Nice meeting you. Same here. Charlene, okay lang ba to get your contact number? Sobrang nagustuhan kasi ng boss namin yung dance group nyo. Aaron, I think it's best if you ask the contact number ng manager nila kasi... No, it's fine. Amin na yung phone mo. Itatype ko yung number ko. Thanks, ah. Oh, by the way, if pwede ka sana, can we meet again tomorrow? Kahit sang coffee or resto? Yung malapit sa inyo para di ka nahassle. Actually, Charlene, di ba may appointment ka sa Derma bukas? No, sa isang araw pa naman yun. Sige, Aaron. Let's meet bukas. Oh, great. Sige, maiwan ko muna kayo. May kailangan lang akong i-coordinate. Ano bang meron, Pao? Bakit ba sabat ka ng sabat? Ayoko lang magka-problema ka sa management, Charlene. Isn't it obvious? Excuse niya lang yun to get my number. At binigay mo naman. Why not? Single ako. I assume single rin siya. Ano ka ba? Itsura pa lang mukhang playboy na kala mo naman gwapo. Type ko siya. And I'm guessing he likes me too. Ako nang bahala, wag ka naman kailam, okay? So ganon. Pakialamera na pala ako sa buhay mo. Basta ako na to. Kaya ko na to. Wag mo naman akong gawing baby. Bahala ka. Basta wag kang iiyak-iyak sa akin, ah. Charlene. Hoy, pwede bang tumigil ka sa kakaiyak mo dyan? Baka isipin ng mga tao dito ako nagpaiyak sa'yo. Sabi ko na nga ba gaganyan ka kay Aaron Kasi naman sa mga naging boyfriend ko ngayon lang ako naloko. 2 months pa lang kami tapos ganito na. Sabi ko naman kasi sa'yo nung una pa lang nakita yung Aaron na yan. Manloloko talaga yung dating niya niyan. Tigas kasi ng ulo mo. Bakit? Ganun ba ako kapangit para lokohin niya? Minahal ko naman siya. Naman no. Mas masakit yung nararamdaman ko ngayon. Biruin mo, huling-huli ko sa Facebook niya na may kachat pala siyang iba. Hindi ko nga alam kung sino sa amin nauna ng babaeng yun Basta-basta ka kasi nagtitiwala, Bes. Hindi ko kaya, Bes. Nasaktan talaga ako. Ang masakit dun, the moment I confronted him, he walked out on me. Mas okay na sana kung nag-delay siya umamin Pero wala. No reaction at all. Ginawa niya yon? Kulo ko yun, tarantado yun. Oo, ginawa niya yun. Na parang bang di ko deserve ng explanation. Alam mo naman di ba na may family problem rin ako sa ngayon? Tapos sinabayan niya pa, napakagago niya. Hayaan mo, Bes. Kung bahala sa damo ang Aaron na yan. Talaga, Bes? Oo. Para saan pa naging best friends tayo, di ba? Pero Charlene, please lang ha. Ayusin mo kasi yung pagpili ng boyfriend sa susunod. Bes naman. Sige, order lang kita ng milk tea para hindi ka na iyak-iyak dyan. Tapos mamaya, watch tayo ng movie, okay?
Anong ginagawa mo dito? Ba't ang tagal mong magbukas? Umalis ka na, okay? Nandito si Aaron. I heard na nag-message ka sa kanya. Minura mo siya dahil sa ginawa niya sa akin. Just leave bago ka pa niya pakita. Seriously? Nakipagbalikan ka agad? Akala ko ba gusto mong i-protect kita? Charlie, ba't ka nagpapakatanga? Paula, I'm sorry. Umalis ka na. Ayaw na Aaron na nakikita o nag-uusap tayo. I promise I would never see you again. Ito yung calling card ng gustong kumuha ng cakes and pastries from you sa event nila. Kapatid yan ng producer namin. Thank you. Sige, I'll go ahead. Arnie, can we talk? Nag-uusap naman tayo, di ba? Kahit nag-away tayo nun, we still talk business. No. Ibig ko sabihin as friends. Gusto kitang makausap eh. Sige, you have a few minutes. Ano yun? Arnie, I'm sorry. Sorry for missing out on our friendship. Sorry kasi after 3 years. 3 years mula nung mag-away tayo dahil kay Charlie never ako nag-reach out sa'yo. Pero two-way yung communication. Never ka rin naman nag-reach out, diba? Why should I? Ikaw to nagbago, diba? Ikaw ito na brainwash ni Charlene. Nagpagamit. At ano ngayon? Bakit hindi na kayo nagpapansinan? Tapos na ba siya sa paggamit sa'yo? Hindi ko nga akalain, Arnie. Na sa isang iglap pwedeng magbago pala ang lahat. Hindi ko rin naman akalain na sa tagal nating magkakilala, nagbago ka ng ganun-ganun lang. Until now, hindi ko alam kung anong meron kayo eh. Sabihin mo nga, ano nga ba? Best friends kami ni Arnie. And I'm so sorry kung nagbago ako. Nahihirapan kasi akong ipaintindi sa'yo eh. Paula, kaibigan mo ko. I'm not supposed to spoil you pag may mali ka. Kilala mo ako, hindi ako papayag na mapahamak ka sa mga choices mo. Pamilyado kang tao, so tell me, Pao, anong meron sa inyo ni Charlene? Kung anumang meron sa amin, sinisiguro namin hindi mapapahamak yung kanya-kanya naming buhay at pamilya. Mahal ko siya at mahal niya ako. Best friends kami. Paula, pasalamat ka na lang. Pareho kayong babaeng-babae kung kumilos si Charlene. Kaya ang issue lang dito sa network, ang OA lang ng pagiging BFF niyo. Pero ako, kaibigan kita eh. Tell me, are you two romantically involved? Walang ganon, hindi. Then, tsaka na lang tayo mag-usap kapag willing ka nang magpaka-honest ulit. Pero Arnie, gusto ko lang naman kasi sana na maging friends tayo ulit. Arnie, kung ano man yung gulo sa amin ni Charlene, huwag mong pansinin yun, please. Paula, sabihin mo nga sa akin yung totoo. Lahat ba ng mamahaling gamit na pinaflaunt ni Charlene sa social media niya, sa'yo ba galing lahat ng yun? Kasi I swear, mas magagalit ako na nagpapagamit ka kaysa sa malaman kong may relasyon nga kayo. Arnie, mahal ko siya. Kaya lahat binibigay ko. Mahal mo siya at siya naman kailangan ka niya. Tama nga ako noon pa, di ba? Napakahusay ng relasyon ninyo. Best friends na isang side lang ang nagbe-benefit. Maiwan mo na kita. Marami pa akong gagawin eh. Hi, Charlene. Buti naman sinagot mo yung tawag ko. Ano yun? Bakit ka ba tawag ng tawag? Charlene, sabihin mo nga, panahon na ba talaga para tumigil ako? Oras na ba para sumuko? Ako kasi alam kong gusto kita eh. Mahal kita. Sigurado ako doon. Pero ikaw bakit puro pag-aalinlangan ka lang? Ano bang sinasabi mo? Teka, nasa bar ka ba? Umiinom ka ba, ha? May hinatid lang akong product para sa client. Pero ang totoo, gusto kong magpakalunod sa alak eh. Pero alam ko namang hindi mo ko sasagipin, di ba? Paula, pwede ba? Di ba sinabi ko na sa'yo, ayaw ni Aaron na nag-uusap tayo. Naasiwa siya sa pagkamalapit natin. At isa pa, inaway mo kasi siya eh. Kaya ayaw na ayaw niya na sa'yo. Pero pwede ba naman natin gawan ng paraan, di ba? Pwede naman patago. Paula, ano ka ba naman? Charlene, alam ko namimiss mo na rin ako. Oo, sobrang miss na kita.
Sige, magkita tayo sa Sabado. Ita-text ko na lang kung saan tayo magkikita. Okay. I love you, bes. I love you too and I miss you. Hal, aalis ako mamaya ha. Saan ka naman pupunta? Wala naman kayong taping ah. Magkikita kami ng college friends ko. Ganun ba? Hatid na kita bago ako pumasok sa work. Wag na Han, mag-Uber na lang ako. Okay, sige, ingat ka. Han, bigyan mo naman ako ng extra cash oh. May gusto kasi akong bag eh. 10,000 lang naman yun. Nakakaya kasi mamaya pag nakipagkita ako sa mga classmates ko tapos luma na tong bag ko. Grabe naman Han. Kakabili mo lang ng bag last month ah. Ang mahal-mahal naman yan. Han, sakin na please. Han, nagtitipid tayo di ba? Nagtitipid pero kakapaayos lang ng car mo, di ba? Siyempre, kailangan natin to. Service ito sa work at service rin sa'yo, di ba? Han naman eh. Sige na, bilhin mo na. Nakasil kasi yun eh. Nakita ko sa mall kanina. Ano na namang meron sa bag na yun at ganun ang presyo? May wifi ba yun? Han naman eh. Pinipiloso po mo yata ako eh. Sige, kung ayaw mong bilhin, bahala ka. Han, ano ka ba? Di na biro kumita ng pera ngayon. Kaya sana, wag naman ganyang gastadora. Ganun. Gastadora pala ah. Eh di mula ngayon, huwag ka na magbibigay ng pera dahil may kita naman ako sa pagsasayaw sa TV. Charlene, wag naman ganun. Wala ako sa mood para makipag-away. Baka gusto mo di kita payagan sa meet-up na yan. Eh bakit naman? Bata ba ako para hindi mo payagan? Ay nako, walang patutunguhan tong diskusyon na to. Paula, sorry, medyo late ako ah. Ba't namamagay yung mata mo? Inaway ka ba nung lalaki yun? Nagtalo lang kami. Ayaw niya kasing bilhin yung bag na gusto ko eh. Ano bang bag yun? Wala, wag mo nang intindihin. Ano nga yun? Ako nang bibili. Wag na, okay lang. Saan ba yun mabibili? Sige, bibigyan na lang kita ng pambili ha. Kasi baka makita pa tayo ng boyfriend mo pag nag-mall tayo eh. Talaga? Bait mo talaga, bes. Siyempre, alam mo naman lahat gagawin ko para sa'yo, di ba? Kasi totoo namang may reunion kami ng college friends ko eh. Ayaw ko naman pumunta, dala yung lumang bag ko. Ay nako, yung boyfriend mo parang bag lang, hindi ka pa mapagbigyan eh. Kahit magkano pa yan, bes, ako bahala ha. Thanks, bes. Thank you din. Salamat kasi nagkita tayo ulit. Miss na miss kita. Namiss mong hawakan yung kamay ko, no? Ayan. Yan yung miss na miss ko sa'yo eh. Ang pagkaklingi mo, ang sweet-sweet mo talaga. Kasi naman ikaw, sana hindi mo inaway si Aaron. Di sana, di niya tayo pinagbabawalang magkita. Hayaan mo na ang mahalaga. Nagkikita at magkikita na tayo ulit, diba? Yun nga lang, mahirapan akong gumawa ng palusot. Okay lang yan, kaya mo yan. Alam kong miss mo na rin ako eh. Oo nga pero bes, sorry hindi na ako magtatagal. Kailangan ko kasi makauwi kagad eh. Ganun ba? Ito na yung pambili ng bag mo. Ang laki naman nito. Okay lang yan. Ano ka ba? Malakas kaya yung bake shop ko. Ingat ka ha. I love you. I love you too, bes. Hindi ka talaga natutuwa, no? Arnie, anong ginagawa mo dito? May client meeting ako pero wala pa siya, so I looked around at nakita ko kayo. So okay na kayo ulit? Okay na kami. Still, gusto ko pa rin maayos yung friendship natin, Arnie. Ayusin mo muna yung sarili mo. Alam mo noon, lodi kita eh. Kasi ang ganda ng work mo, ang lago ng negosyo mo. Ideal married woman with 2 kids. Pero anyari, Pao? Bakit sinisira mo yung buhay mo para kay Charlene? What do you actually get sa pagiging uto-uto? I love her. She makes me feel like nasa ibang mundo ko. Sobrang saya ko pag magkasama kami, Arnie. O tapos, pag uwi mo, nare-realize mo how much of a user she is? Pao, hindi ka na bata. Nakagawa ka na nga ng bata eh. Be mature enough to accept na ginagamit ka lang niya. Na gusto ka niya dahil marami kang pera at sinusunod mo lahat ng luho niya. Grabe ka naman magsalita. That is the exact reason why nang maging malapit kayo, lumayo na sa akin si Charlene. At kahit ikaw, lumayo na rin. Kasi alam niyong dalawa na prangka ako at pwedeng-pwede kitang gisingin sa katotohanan. Paula, please lang. Arnie,
Di ko alam kung hanggang kailan ko pa ito matitiis pero hanggat di niya sinasabi na layuan ko na siya habang buhay, hindi ko yun gagawin. So ano? Aso ka? Susunod lang sa komandang amo mo? Ganun ba yun? Saka kailan ka pa naging sugar mommy na tomboy, ha? Arnie, sobra ka na ha. Charlene? Paula, bakit ka ba lumapit sa akin, ha? Baka makita ka ng ibang kasamahan ko. Baka isumbong ako kay Aaron. Namiss lang kita eh. Pwede bang hawakan ko yung kamay mo kahit saglit lang, please? Paula, pwede ba? Wag dito. Charlene, hanggang kailan ba tayo ganito? Ilang taon pa yung titiisin ko, Paula, ha? pwede ba? Sabihin mo na kasi, Charlene. Sabihin mo na lang. Sabihin mo na ayaw mo sa akin. Na hindi mo ako mahal. Sabihin mo na para naman kahit kailan hindi na kita guguluhin. Please lang. Paula, Bes, alam mo namang mahalaga ka sa akin, di ba? Pero iba yung mahalaga at iba rin yung mahal. Kung sasabihin mong ayaw mo na, wala akong magagawa kundi bumitaw sa'yo. Gusto ko lang marinig talaga mula sa'yo eh. Ayoko nang umasa. Bes, pwede ba? Di ba kakaayos lang natin? Ilang months pa lang mula na makita tayo ng patago. Pero hindi ko na kaya yung ganito eh. Natatakot akong baka malaman ng boyfriend mo. Tapos tuluyan ka nang mawala nang hindi man lang nagpapaalam sa akin. Charlene, sige na, sabihin mo. Ako na mismo lalayo, sige na. Paula, okay naman tayo. Huwag mo nang gawan ng problema. Ayoko na kasi gumawa ng mga pangarap para sa atin eh. Pangarap na ako lang naman yung nakakakita. Alam mo, lumayo ka na lang kung lalayo ka. Hindi yung ako pa yung magpaparamdam ng guilt. Bahala ka na. Akala mo ba madaling nararamdaman ko, ha? Kailangan ko pang ibigay sa'yo yung mundo para lang makasama ka. Para lang masabihan mo ako ng I love you at mahawakan yung mga kamay mo. So ano, sinusumbatan mo ko, ha? Charlene, bakit kausap mo na naman yan? Han, ano ginagawa mo dito? Ang kulit nga niya eh. Kanina pa ako sinusundan. Sinasabi mo, Charlene? Aaron, Han, tara doon na lang tayo banda. Lagi akong ginugulo niyan eh. Text ng text, sunod ng sunod. Di ko na nga lang kinukwento sa'yo kasi baka magalit ka eh. Paula, pwede ba? Tigilan mo na kami. Stop being possessive best friend. Hindi mo kasi alam. Wala kang alam, Aaron. Whatever. Wag mo nang pakinggan yan. Hoy, Paula, like I told you many times na, tama na. Tigilan mo na. Stop stalking me. O ano, masakit pa rin ba? Sapakin na lang kaya kita. 1 month na mula nang i-deny ka na walang yung Charlie na yan. Pero iiyak-iyak ka pa rin? Di ko lang kasi akalain eh. Inantay ko pa na sabihin niya. Na ipamukha niya sa harap ko na ayaw niya. Yung pala i-deny niya ako eh. Mas masakit. Phone mo, kanina pa nagbabibrate. Teka, ako na magbabasa. Ikaw na, sige. Si Charlene, nakikipagkita. Sorry daw at magkita kayo ng patago. Bukas daw sa cafe, 2 p.m. Ano? Pupuntahan mo ba at magpapakatanga ka ulit? May dalawa kang choice. Titigilan mo na si Charlene at isusuko mo na ang one-sided love affair na yan. O itutuloy mo pero patuloy ka naman niyang i-deny at gagamitin. The choice is yours. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station.